Mga kwentong may aral ni Teacher Menggay Natatanging katulong sa pamayanan Taimtim na nakikinig si Tofi sa kanyang guro Tila po ang interes niya na pakinggan at mas intindihin pa ang kanilang talakay ngayong araw Mga bata, ngayon pag-aaralan natin ang tungkol sa pamayanan Ikaw at ako ay nakatira sa isang pamayanan Ano ba makikita natin sa isang pamayanan? Sige nga, magbigay ka nga ng isa, Rico. Teacher, um, paaralan po. Magaling. Ikaw naman, Alice. Teacher, health center po. Tama. Ano pa, Toffee? Plaza po. Magaling. Lahat na nabanggit nyo ay tama. At marami pang iba. Ngayon, ang inyong takdang aralin ay isalaysay kung paano kayo makakatulong sa inyong komunidad. Yun lamang, iligpit ang mga gamit. Paalam mga bata. Paalam na po, Ginoong Ramos. Salamat sa pagtuturo nyo po sa amin. Iligpit na ni Tofi ang kanyang gamit at sabik ng umuwi. Inay, tapos na po ang aming klase. Mabuti naman anak. Kamusta naman ang pag-aaral mo? Maayos naman po. Maganda po ang lesson namin kanina. Talaga ba? O, ano naman ang pinag-aralan nyo ngayong araw? Tungkol po sa mga katulong sa pamayanan. Oh, talaga? Tingnan mo siya anak. Alam mo ba kung anong tawag sa kanya? Hmm, nagwawalis po sa kalsada. Ang tawag sa kanila ay kamimero. Oh, yun pala ang tawag sa kanila. Pinapanatili nila na malinis ang kalsada. Kaya dapat ginagalang mo sila. Opo, inay. Tuloy ang paglalakad ng dalawa na may nakita silang tindahan. Anak, ano 'yon? Tindahan po, Inay. Sino ang nagbabantay sa tindahan? Yun, tindera po o tendero. Haha. <laughs> Tama, kasama din sila sa mga tumutulong sa ating pamayanan. Kapag may kailangan tayong bilhin, lalapit tayo sa kanila. Wow, ang galing naman, Inay. Maya-maya, napansin nila si Mang Teban. O Tofi, kumusta na? Okay naman po ako, kayo po Mang Teban. Aba ito, mabuti. Madaming nagpapagupit ngayon. Anak, si Mang Teban ay bahagi din ng mga tao na tumutulong sa ating pamayanan. Tama ang nanay mo, Tofi. Ako ang nagugupit sa mga buhok nyo para gumawa po ulit kayo katulad mo. <laughs> Sige po Mang Teban, alis na po kami. Ingat kayo! Nadaanan din nila ang health center na kanilang pamayanan. Noy, dyan po nagtatrabaho ang mga doktor at nurse. Sila po yung tumutulong sa atin pag tayo po ay may sakit. Tama anak. Buti at alam mo yan. Opo, inay. <laughs> at bago sila makarating sa kanilang tirahan, nadaanan din nila malapit sa kanila ang nagpapaayos ng bahay. Anak, ang tawag dyan ay... Korpintero! Tama, sila ang gumagawa ng ating mga bahay para mas matibay at mas matatag ang pundasyon na ating tinitirhan. Wow! Nay, ang dami palang mga katulong sa pamayanan. Lagi natin sila nakikita. Minsan po nakakasama pa. Katulad ng aming guro na walang sawang nagtuturo sa amin. Panadero na gumagawa ng tinapay na paborito ko. Mga bumbero din po, inay, eh, na umaapula ng mga sunog at syempre, nandyan din si tatay na isang pulis. Nay, gusto ko po maging katulad niya. Gusto ko po maging pulis para mapanatili yung kaligtasan sa ating lugar. Oo, tama yan, anak. Ayan, nakauwi na rin tayo, nakakapagod. Sige, magpahinga ka na at gagawan na kita ng merienda. Habang nagluluto ang kanyang inay, agad binuklat ni Tofi ang kanyang kwaderno at sinimulan na ang paggawa ng takdang aralin. Maraming paraan kung paano makakatulong sa ating pamayanan. Mga simpleng bagay na dapat ginagawa natin bilang miyembro ng ating komunidad. Para sa akin, isang magandang ehemplo ang aking inay. Nakita ko sa kanya ang taos-pusong pakikisalamuha niya ng maayos sa mga tao at sa bawat katulong ng ating pamayanan pagbuo ng magandang relasyon na siyang makakatulong upang umunlad ang ating komunidad. Mahusay ka, Tofi. Sige nga mga bata, palakpakan natin siya.